Hi guys, so welcome sa another episode din lang sa DionCarlos Pasabtako. Welcome to Cebu Sinulog Festival. So andito tayo ngayon sa Cebu para i-witness yung sa Fiesta Senior kung saan makikita natin na may street dancing at maraming palabas. So ang gagawin natin po, iikot tayo dito at titingnan natin kung ano ang magaganap or ang maging pangyayari later. So meron din mga celebrity darating. So tingnan natin so ikutin natin. So once again guys, welcome to Cebu and welcome to Fiesta Senior Sinulog 2020.
Alang sa santo ninyo, ihalat ang kinabuya ng palibay pang Ginoo. Sinulog, siyagi kong puso, tanan magsaulo. Sinulog, siyagi kong puso, tanan magsaulo. Sa mga pasundalan, mag-iay ka sa pagtambol.